Magandang araw, Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Mga katropa, ating alamin. Ano nga ba ang kwento ni Maria Corazon Aquino? Isang di akalaing pangulo si Maria Corazon Aquino nang iluklok siya sa Malacanang ng people power sa EDSA at maging unang babaeng pangulo ng Republika ng Pilipinas. Tinapos ng pag-aalsang EDSA ang mahigit 20 taong pamumuno ni Pangulong Marcos at ibinalik ng pamumuno ni Pangulong Aquino ang demokrasya sa bansa. Tita Cory ang popular na tawag kay Pangulong Aquino. Taglay ng palayaw ang pangyayaring tila isa lamang siyang tahimik na may bahay ng martir na si Benigno Ninoy Aquino Jr. Ngunit isinulong sa politika dahil sa pagpaslang kay Ninoy noong ika-21 ng Agosto 1983. Isinilang si Tita Cory sa Maynila noong ika-23 ng Enero 1933 at anak nina Jose Cuanco Sr. at Demetria Sumulong na kapwa mula sa mariwasa at politikong pamilya. Noong 1946, nagpunta sa Estados Unidos ang kanyang pamilya, kaya doon siya nagtapos ng mataas na paaralan at ng kursong bachelor sa sining. Bumalik siya sa Pilipinas at kumuha ng abogasya sa Far Eastern University, ngunit hindi nakatapos dahil ikinasal kay Ninoy. Nagkaroon sila ng 5 anak sina Maria Elena, Aurora Corazon, Victoria Eliza, Benigno III Noynoy na naging Pangulo ng Pilipinas at Cristina Bernadette Cris na isang popular na artista. Bago ang 1983, isang tapat na may bahay at mapagmahal na ina ang tungkulin ni Tita Cory. Kailangan yon upang maitaguyon ang masiklab na karera ni Ninoy bilang politiko. Saksi at nasa likod ni Ninoy si Tita Cory mula sa panahon ng pag-akyat ni Ninoy bilang leader ng oposisyon hanggang madistyero ito sa Estados Unidos. Nang tumawag ng snap election si Pangulong Marcos noong ika-7 ng Pebrero 1986, napagkaisang ilaban ng oposisyon si Tita Cory. Napasalin sa kanya ang paghanga kay Ninoy. Nang magwagi ang protesta ng taong bayan sa pamamagitan ng mapayapang people power, tinatawag ngayong pag-aalsang EDSA at mapatalsik si Pangulong Marcos noong gabi ng ika-25 ng Pebrero 1986 ay nanumpa na sa umaga ng araw na yon si Tita Cory bilang Pangulo. Tumawag ng Komisyong Konstitusyonal si Tita Cory upang bumuo ng bagong saligang batas. Sa kabila ng mga kudita, isa-isang ibinalik ng kanyang administrasyon ang mga demokratikong institusyon. Sinunod din niya ang bagong 1987 konstitusyon na bumaba sa tungkulin pagkatapos ng 6 na taon.
Ngunit patuloy siyang pumatnubay sa takbo ng politika at hindi lumipas ang kanyang pambihirang popularidad hanggang igupo ng karamdaman noong ika-1 ng Agosto, 2009. Mga katropa, tandaan, sino si Maria Corazon Aquino? Isang di akalaing pangulo nang iluklok siya sa Malacanang ng people power sa EDSA at maging unang babaeng pangulo ng Republika ng Pilipinas. Tinapos ng pag-aalsang EDSA ang mahigit 20 taong pamumuno ni Pangulong Marcos at ibinalik ng pamumuno ni Pangulong Aquino ang demokrasya sa bansa. Muli, stay safe, stay home. God bless. Dios Mabalos. Tung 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 tung.